Okay naman. Ang gisom ni pagayo dyan na. Ang kabayas, mga soke. Hapon na, muna na ni. Alas 3 na. Ang ako na lang, malas kinabuhi o pagkaligo. Ako'y mag-video ka doon, mag-iinis pa ko. Oo, mga kabayas. Thank you. Hello mga kabayas. Muna na may kabayas. Nakunat na mga kayo. Muna na may kabayas. Naulog sa sumikol. Muna na may kabayas. Makita niyo sa video kabayas kung sa pagkahulog. Nabasa ko, akong pauli na ito kasi nga nabasa. Ang akong itangal kaligo, lain ko na color karon. Pagbitad na ko sa akong mahal kinabuhi. Katulog ka bisis yun. Nag-slide ko, di ba daw? Bukad kay Sirina sa Sinipolis. Di ba daw? Nabigyas ko, nahulog ko. Mga kabayas, masuki ako, baka kayo akong kuhan, pero okay na. Kaya, grasya Japon, na nakaligo ko ito. Okay mga kabayas, ulit na na. Okay. Ulit na na. Mga kabayas. Tayo sa kanyot. Madili na daw. Okay mga kabayas, salamat. Sa sunod na po video.